kumusta po kayong lahat? Sa mga hindi pa po nakakilala sa akin, ako po si Ate Laila ng Bicolano Waraynon. Kung mahilig po kayo sa halaman at mahilig po kayo mag-plant hunting, pakishare naman po ang video ito. Higit sa lahat, wag po sana natin kalimutan, paki-like, share and subscribe ang aking YouTube channel, Bicolano Waraynon, at paki-click na rin po ang notification bell para lagi po kayong updated sa aking mga video. Maraming salamat po. Blanco. Ayan, yan. Invite mo sila sa garden nyo. Ito guys, yung ponsensya nilang red, yan, ganyan na po kalaki. Kasama na ba ang pot dito? Ay, hindi pa. Magkano? 450. 450. Yung isang malaki doon, 350. Tapos meron din po kaming red na 350. Ah, okay. Meron din pala silang tag 350. Depende sa laki. Yung mga ganitong pot nyo ba, magkano? Ito po 120. Ah, okay, 120. Pero matitibay ito ng mga pot na to eh. Ang maganda. Ito sa inyo, magkano itong mga anthurium nyo nakapat na? Yan po 250. Okay, 250. Mura pa rin. Compacta po. Ah, compacta. 450 po. 450. Yung Black Prince po namin 380. Ah, okay. Sold out. Wala na si Black Prince. 380 sold out na raw, guys. Ito sila bambino nyo, magkano? Yung maliit po 300 po. Ah, okay. Itong mataas nila, 350. Itong maliit, 300, guys. Aba, may kulay yellow, no? Opo. Magkano naman to? Yan po 750 po. 750. Bakit? Yan po yung rare po. Ah, pag sinabing rare, no? Kaya medyo may price siya, guys. 700. Pero mura na rin yan. Kasi nga ito ang rare na konsensya. Hindi konsensya. Joke lang, pinapatawa lang natin si ate. Ito magkano to si Syngonium? 550 po. 550. May pink, no? Ano po siya? Strawberry ice. Ayun, si Strawberry Ice. 550, guys. Nakapat na rin po. Yan. Itong plants na to, ano bang ID nito, ate? Ang ano po nila dyan, tawag po nila parang family po siya ng Mayana. Ah, family rin siya ng Mayana. Opo, Magkano pero naman hybrid. po to? Ito po 180 po. 180. Ah, hybrid siya. Ang ganda, no? Nakapat na rin. Pwede ba dito tayo? Yan, yung mga croton nyo dito. Magkano itong mga croton nyo? Yung ramshorn po 150. Tapos yung iba po 100. Ah, itong kulot-kulot na to? Opo. Ito. Yan po Yung rare, no? 150. Tapos ito lahat? 100. 100 na po. Ayan. Kasama na to? 100 na, no? Yan, ito po 80 lang. Ah, ito 80 pesos. Yun ako kuna ng video. Itong bubbles, Ito po 100. 100. Hanggang dun sa dulo? Hanggang dito po sa mamita. Ah, hanggang dito, 100. Ito ang presyon dito magkano? Ito po 150 lang. 150. Ayan guys. Pati ito. Mga malalaking pots naman. Ah, okay. Oo nga. Malalaki na sila. Ayan. Dito tayo sa... Pasok tayo guys. May mga tinda rin sila ditong... Talisay. Magkano to si Talisay? 1-2 po. Ayan. Oh, 1, 2. May budget mo sila guys. Si Mga Talisay. 3-5 po. Ayan. Ito, pag ganito na kalalaki. Ito po 350 po. Ah, ito. Mother po siya na 7 colors po. Ito yung bet ng asawa ko eh. 350 guys. Pero ang lalaki na po nila, di ba? Ayan, ito sa 7 colors na crotons. Pasok-pasok tayo. Ito si Marian. Magkano po yung ganito nyo? 180. 180. Pero super Laguna po. Ayan o. Laguna. Pasok-pasok tayo. Ah, ito si ano? Kalachuchi. Magkano sa inyo? 350 po. 350. Yan. Si butterfly magkano?
Yung swallowtail po, 380 po. 382 guys. Ayan. Rare po na butterfly. Ito yung mga lure talaga na butterfly, no? Ito, magkano naman to si begonia? Kaya po 250 po. 250. Ito si Calathea, 350. 350. Ano to, bagong tanim? Ano po, nahulog. Nahulog. Baka sakaling mabuhay. Ito yung mga bonsai na money tree. Magkano? Yan po, 120. 120. Aba. Yun ba yung nakikita kong malalaking bonsai? Yung malalaki na? Ito maliit pa siya eh. Okay. Ito po sila. Green naman. Oo nga, ito nga yung bonsai, no? Ang galing nyo rin pala mag-plants. Itong si Velvet, magkano sa inyo? Yung tulip po, 250 po. May extra po. Tapos Yan, yung mga tree po, pataas. Yun po, 300. 300 pataas yung leaves nila. Pero pag dalawa lang, 250. May nakikita akong si Aglonema. Magkano to si Aglonema? Yung super red po, 550. Pero Okay. meron po kami yung pink naman po, 350. Oh, okay. 350 meron silang mga, ang presyuan ng mga Aglonema dito, may 550, may 350, okay. Yung mga ganito po mga pots nyo, Depende po, may for 100 po. nasa ng 3 for 100 dyan? Aba, maganda rin, matibay ito eh, di ba? Ito yung ganitong klase, Ito po, 120 po. 120. Pag malalaki na po, pag mga ganito, Yan po, 100. okay, 100. Ang ganda, marami silang klase ng pot dito. Ito yung mga ganito niya, magkano? Yung golden photos po. 50 po yung golden photos. 50 pesos lang, mahaba na, tsaka ang lalaki, parang mga giant to, no? Opo. Wow. Ito, magkano sa inyo itong mga laking bamboo? Yung Lucky Bamboo po, sale lang po kami ngayon hanggang December po. Mga 80 na lang po. Wow, Tas 80 yung pesos na lang mga daw, braided guys. po na malalaki, 100. Ito, tago 100, ayan. Ito mga donso ninyo, pag nakapat na, Depende po sa haba po. May 350 po, may 250. ayan guys meron silang 350, meron din silang 250. Ito si Deliciosa. Yan po 700 po to. Aba. Tapos meron din po 600. Meron silang 700, meron silang 600. Ayan guys, so talagang stable na po. Dito tayo sa kabila. May mga Adansoni sila, may 350, may 250. Yung Adansoni, yung kanilang Monstera Deliciosa, may tag 700, may tag 600. Ito, magkano tong ganitong plants? Yung Hypoestes po, 150, may 100. May 150, may 100 naman. Ito ba magkano sa inyo itong mga Amazonica? 300. Pag ganito ka-cute, magkano? Ito po, 100. 100 Ito lang. pong red, yung 150 po kasi mas rare po yun. Okay, mas rare siya. Nakita ko na to si Alocasia. Magkano tong ganito nyo, be? 550 po. 550. Ito si Alocasia. Ano bang pangalan nito, be? Silver Dragon. Yun, Silver Dragon. Magkano uli? 550 po. 550. 5 leaves na po. Tapos may suli pa po. 550. Haba, okay. Ito si Manjula. 400. 400. Ito naman, 200. 200. Ito ba si Mycans? Opo. Pag ganito na kalalaki, magkano? Ito pong, ano na po, mga sold na po kasi sila. Okay. Naka-reserve na. Mga naka-reserve na. Ang galing pala. Okay pala yung mga plants dito. Dito guys, marami rin silang mga tindang cactus. Magkakano yung mga cactus nyo na ganyan? Meron po kaming 150, 100 po. Ito Okay. rin yung mga rare po namin. Nasa kabila. Ito guys, may 100, mga nakapat na. Meron din silang 150. Yung mga pipirome sa baba, 120 po. 120. Pati yung Calathea, Opo. hindi na tayo masyadong lumapit. Maganda rin yung mga plants nila. Tsaka ang dami. Ito sinildenin nyo magkano? 450. 450. Abay, mura din naman pala dito. 450. Ayan. Baka medyo may tawad pa be. 450 lang talaga. Pag ano naman. Pag marami, okay. Nagbabawas na. Oo. Kasi ang lindeni talaga medyo may price siya, di ba? Mababa yung Ano po kasi 450 nyo. important
imported po kasi siya. Kaya pala si Kaya po Lendenny. mahal. Kaya pala ganun ang presyo niya. Ito po si variegated, magkano? Yung mga nakapat po, may 450, 350. Pero meron po kami 150 po na Nasa seedling bag. Okay, meron kayong Malalago 150, oo. Mamaya na natin ipakita. Ito mahalaga, meron 450, 350 mga nakapat na, at meron din silang nakalagay sa seedling bag, 150. Ito guys, magkano to? Yan po, 120. Ay, ito ba pala? Magkano? 120 po. 120 raw, yan. Aba, si Moonlight, magkano na sa inyo? Yan po, 150. 150, bumaba na rin talaga si Moonlight, no? Dati bili ko niyan 350, yan totoo lang, no? Di ba? Ano po, nagbabago yung mga plants talaga. O, di ba? Yan si ate, ah. Hello, ate. Pwede bang ano? Say hello. Ito po si Money Tree Variegated. Yung variegated po na yan, ano po siya, 800 po. Pero meron po kami mga 650 po. O, yan guys. May Depende po siya sa 650. size. Depende sa laki. Ba, pero ang ganda na rin, di ba? Variegated na yan. Ayan. Meron din sila guys ditong yan, mga orchids. Magkano ang presyo nyo rito, ate? Ito pong mga double po yung flower niya. 250 po. Pero meron po kami yung mga 150. Ayan, may 150 rin po sila. Ito ang presyuhan kasi mga double, 250. Pero meron din silang 150. Yung mga agro nyo rito, magkano ba? Meron po ito po, 200 yung golden po. Pero may mga 150, 150. Ayan. Mayroon talaga sila guys, mga budget meal din dito. Pati itong Yan po, 120. 120, silver queen. Ito po yung mga aglonema. Ito naman po, 250 po siya. 250. Dito ang presyuhan be, 150 din. 150. Dalawa, yung iba po, dalawa na rin po. Pati dito be, 250 ba rito? Opo. Ayan. Ang ganda ni aglonema. Ito po yung Doña Carmen dito, magkano? Siya po, 200. 200 lang guys, pero ang kakapal na rin po. Paso na lang ang kulang. Dito po magkano siya? Yung Jade. mga jade po na malaki po, 250 po. Aba, Pero meron po kami yung mga maliliit na po, 50. 50 pesos. Ba, hindi po mahirap alagaan to? Ano lang po, ayaw niyo po sa dilig po. Saka medyo gusto na po na Gusto niya ng araw, pero hindi mo siya dapat diligan. Opo, ayaw niya rin po sa tubig. Ano, paano mo siya alagaan? Sa amin po, morning sun lang po, tapos yung dilig po, pag talagang tuyong-tuyong na. Pag talagang tuyo, nako, ganyan siguro yung nangyayari sa sinasabi ng bayaw ko eh. Hindi niya. Kasi pag na-overwater po, nagko-collapse po. Oo, talaga, di ba? Nalulusaw. Opo. So, ibig sabihin sa isang linggo, isang beses, o kahit wala? Kahit 1 month, isa or dalawa, twice a week. depende po talaga sa init. Ay, kaya nga hindi ko maalagaan. Pero may tao talagang magaling dyan, di ba? Ayan. Huwag kayong atras pag magagaling. Ano po, pangregalo. Oo, yun lang talaga. Mga lucky plants, mga pangregalo talaga. Yun maganda sa kanila. Mabili to sa bayaw ko. Nagtitinda rin siya ng plants. Ito yung kanilang mga variegated, guys. Magkano uli yung presyo nito? Ano po, may 650, 800. Ayan, may 650, may 800 hanggang may 12. Ayan, ito siguro yun. Yung braided naman po, ano po siya, 6.5 po. Itong Pero malalaki na to. variegated na po. Ito po 2.8. Ito 2.8. Ito, ganito. Depende talaga sa klase ng variegated, no? Ang galing. Doon tayo sa unahan, maraming plants sila ate doon. Ito maganda guys. Mura na rin naman tong mga banda na to. Magkano dito? Yung pong yellow tsaka yung violet po, 1.6 po. Itong 1.6. Ayan, ang ganda. Ang dalawa. Yung mga ganitong klase, Yan po 800, 800. Tapos kanina sinabi mo merong 600, 600. Ayan. Ito yung itsura nito, 600. 800. 800. Ang 600 po namin yung nandun po Sa unahan. nakatikat po din. Ang ganda. Teka lang. Talaga. Marami to. Ito na lang natira. Ito guys yung 600 nila. Ayan, banda. Mura na po yan. Ayan.
Pag ganito kabongga yung walichi mo, ba magkano? Ito pong malaking pot po, 2.5 po. 5 pong Puno? Opo. Tapos Ayun, yung mas maliit po, 1.5 naman. Dito naman sa kabila, 1.5. 4 naman po yun. Grabe no. Ganito pala siya lumalaki. Di ba? Kaya ang presyo niya medyo mataas na rin sa laki. Ito si Glorious. Tapos 7.50 po. Abay, mura na rin si 750 si Glorious. Ito si Lemon Line. Ayan. 3.50. 350. Ano to? Parang bruha. Joke lang. Joke lang ah. Ang ganda no, ng design niya no. Parang akala mo damo-damo lang pero ayan guys, makikita nyo, mga bonsai pala siya, di ba? Ganda. Magkano yung presyo nito, be? Ito pong mother po, hindi na po for sale. Ah, Pero kaya- ito pong mga baby po, 4.50 po. 450, tignan mo. Ganyan lang sila, simple pero may price, di ba? Kasi bonsai nga naman talaga. Itong mga cobra nyo, magkano? Cobra po, 7.50 po. 750. Si Sanadu. Sanadu. 500 po. 500. Ito ba si, anong ID nito? Kasi bono po. Ah, ito na ba si, parang ibang klaseng Cebuno, no? Hindi Green pa lang po siya. lumalabas yung barili. Ah, ganun ba? Kaya nga po hindi pa po siya inaano. Hinihintay po yung Ah. bago po yun. Hindi pa pinagbibili. Ganito pa lang ako Cebuno pag green siya, no? Opo. Usually variegated na po. Mas Hindi pa lumalabas. Ito yung ganito niya magkano, be? ito pong green po, 120. 120. Tapos Ayan ito na. pong ano po, 180 po. 180. Ito rare to, no? Ano bang ID nito? Dracena siya, pero kakaiba, no? Ang ganda. Rare din to, kaya ganito yung itsura niya. Oo, yan, guys. Imported po. Kaya pala. Ito, guys, 130 to. Ayan. 130, yung mga rose na yan. Dahil mahilig ako sa rose at hindi sa akin mahirap alagaan ng rose, ayan ang pipiliin ko kay ate, 130. Pero meron pa silang swak sa budget, 60 pesos. Ayan, yun, yung nasa kabila. 60 pesos. Ayan. Ito guys, meron din silang mga tindang Osmocot. Ayan, Vermicast. Magkano sa inyo ang Osmocot? 350. Ayun na pala, may presyo na pala. Ito si Complete po. Complete, 80 pesos. Si Urea, 60 pesos. Ang Vermicast nila, 45. Ayan. Yung pinakamalaki. Ito po 80. Yung 80. pinakamalaki po 100. Ah, okay. Meron pang 100, may 80 pesos. Itong mga, ito yung 50 pesos na jade, Opo, no? ito. Ito magkakano itong mga ganito nyo? 100. 100. Ang cute. Pati itong mga ganito? Yung madami pong variety sa isang ano po, 100. Tapos yung isa lang po, 80 po. Ah, yung isa lang, 80 pesos lang. May 100, may 80 pesos. Ayan o, parang ang dami nga no, sa isang seedling bag. Opo. 100. Ito naman yung sibra-sibra. Ito po, 100. 100. May mga din. anak na po kasi. Oh, okay. Yung ganong kalalagong American rose nyo magkano? 130. 130. Ito sa inyo magkano yung ganito kagagandang, ang ganda no? 800. 800 ang bongga. Oh, talaga yung ano. Gaano ba katagal ba yung bulaklak nito? Ito pong variety, matagal nang hindi siya. Tapos may mga buds pa. Oo nga eh, di ba? 800. Naku, kung ganyan talaga kaganda yung garden mo, susulit. Ito ba anong klaseng ano to? Puti mini rose po. Pero Yan ba't po ang yung lalaki? mother po. Ah, mother na pala siya. Tumaas lang po yung mga stem. Grabe no. Parang wala pa akong ganito. Pag nasa kawa na ba, magkano? Ito po, 6.5. 6.5, ang ganda. Oh, meron din pala kayong mga bonsai. Yung ganito yung bonsai. Yan po, 3.5 po. 3.5. Ano, 15 years na po. Talaga, 15 years na to sa Opo. inyo? Sa Hindi ano naman, po, sa pinagbilhan kaibigan. niyo. Ah, Hindi sa po, kaibigan sa niyo. kaibigan po ng mami ko.
Ayun ang mga gusto ko eh. Pag nagbablog ako, yung may mga kakaiba, ganyan. Ito pakala mo, pinag-iwanan. Yan po kasi nailagay po indoor. Ah. Kaya naglagas. Naglagas-lagas siya. Pero magkano yung ganito? Yan po 2.5. 2.5. Pero ang bonsai hindi naman namamatay, di ba? Opo. Pag ano naman po, inarawan na ulit. Babalik ang Opo, parang dahon. ito po, naging ganyan din. O yan, ang dati. gaganda nila. Bumabalik na po siya. Tapos, ang flower niya po, mga pink. Ang ganda. Ito, magkano sa inyo yung ganito kalalaki? Yung Warwick CI po, 1.8 po. 1.8. Ano uli ID nito, be? Warwick CI po. Parang hirap. Parang hirap ng ID niya. Warshiwick. Warwick CI. Ayun, Warshiwick CI. Yan. Ang ganda ng name niya, no? Magkano yung ganito nyo? 1.8. 1.8. Ang ganda na ng ugat. Ayan yung mga mahihilig sa mga iba't ibang klase ng mga philodendron variety to. Yan. Galing. Diba? Bilhin nyo na po. Ay, dito tayo sa mga snake plant. Ang lalaki na ata, diba? Yung mga ganyan mga snake plant nyo, magkano na be? Ito po yung mga mother po. Mga mother yung type mga na. snake plant po naman, 100 po. Okay. Malalaki na. 200. 250 po. Tsaka 250 meron sila. Malalago. Malalago na rin po. Dito naman tayo sa may harapan yung kanilang magagandang mga rose. Yung ganito nyo ba yung magkano? 130 po. 130. Marami akong ganito eh. Hindi mahirap alagaan, ang ganda. Ito ba magkano sa inyo to? 280 po. 280. Oo nga, yung Paskong-Pasko na. Magkano sa inyo to be? 380 po. 380. May mga suloy na guys, ang kakapal. Lagyan nyo na lang ng dekorasyon, di ba? Pati yung nakapat? Opo. Wow. Ganda. Ito si Millionaires, magkano sa inyo? 150. Lahat to? Ay, Yung nasa ano. yung nasa seedling bag. Ang ganda, no? Yan, 150 lang guys.